Isa na namang beteranong aktor ang namaalam sa lahat. Ikinabigla ng kanyang mga kaibigan ang pangyayaring ito na hindi nila inasahan sa gitna ng pinagdadaanan nating virus ngayon. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get In Touch. Mano na ang dating aktor na si Orestes Ojeda o Luis Pagalilaluan sa tunay na buhay. Siya ay 65 years old. Ayon sa kanyang mga kapamilya at kaibigan, sumakabilang buhay ang veteran aktor matapos makipaglaban sa pancreatic cancer. Nagsimulang sumabak sa showbiz ang aktor sa edad na 17. Nakagawa rin siya ng mga TV show at pelikula sa loob ng ilang dekada. Ngunit ang pinakanagmarka talaga sa mga manonood ay ang pagbibida niya sa original sex drama film na Scorpio Nights kung saan nakasama sina Ana Marie Gutierrez at Daniel Fernando. Ilang mga kaibigan ni Orestes Ojeda ang nag-post sa Facebook ng minsahe ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya at mga kaanak nito kabilang na nga ang naging leading lady niya noon na si Ana Marie Gutierrez. I'm very sad to know that my co-star in Scorpio Nights and a good friend Orestes Ojeda passed away. He was a gentleman polite and kind. Please pray for him. Thank you, Rom Burlat and Ismaele Faba for taking the time to send me this news through messenger. Sabi ng dating sexy actress. Naglabas din ng official statement ang Actors Guild of the Philippines tungkol sa pagpanaw ng aktor. May you rest in peace, Orestes Ojeda. Orestes Ojeda is from Cagayan Valley and is Luis Pagali Lawan in real life. His career started in 1973 and he retired in 2004. He showed his versatility by appearing in comedy, drama and action movies. Based on his post in Facebook, he is into the arts and have been touring a great deal. May the angels of love and mercy lead and guide him to the loving arms of our Heavenly Father. Ito naman ang FB post ng kaibigan niyang si Benjamin D. Ero. Wrote, Goodbye friend, Luis Pagalilawan, aka Orestes Ojeda. An Ibanag actor who frequents to Gigarao, his hometown then and now, even at the height of his popularity. The last time we talked to each other was 2019 when I bumped into him in a Tugigaraw hotel. He died of pancreatic cancer. Hindi talaga natin alam kung hanggang kailan ang ating buhay dito sa mundong ito masakit man para sa mga pamilyang naiwan pero kailangan talagang tanggapin dahil ito na ang nakatadhana sa ating lahat. Magiging maayos rin ang lahat pagdating ng panahon, kaya ipaubaya na lamang natin sa puong may kapal ang lahat. Sa mga pamilyang naiwan ng veteranong aktor, magpakatatag lang kayo dahil magiging mabuti rin ang lahat. Hindi man sa ngayon pero sa susunod ay mawawala rin ang sakit. Manalig lang lagi sa Panginoon. Rest in peace kay Orestes Ojeda. Para sa mga karagdagang kaalaman, ang cancer na pancreatic ay ang cancer na nagsisimula sa pancreas, isang glandula na gumagawa ng mga digestive juice at hormone. Ang pancreatic cancer ay ang pang-apat na pangunahing sanhi ng pagkamatay ng cancer sa kalalakihan at kababaihan, nagbibigay ng tungkol sa 3% ng lahat ng mga cancer sa Estados Unidos. Isa sa 64 na tao ang may panganib na madiagnose na may pancreatic cancer habang sila ay nabubuhay. Ang mga pancreatic cancer ay mas karaniwan sa may edad na higit sa 75 taon. Kahit na ang mga taong may anumang edad ay maaaring masuri sa cancer na ito. Karaniwan din ito sa mga may kondisyong medikal tulad ng pangmatagalang talamak na pancreatitis, isang kasaysayan ng pancreatic cancer sa pamilya o isang kasaysayan ng pamilya ng may genetic syndrome na maaring dagdagan ang panganib sa cancer kabilang ang BRCA2 gene mutation, Lynch syndrome at familial atypical mole malignant melanoma syndrome or FAMMM. Sa mga unang yugto ng pancreatic cancer ay maaring hindi nagpapakita ng anumang mga sintomas o maaring mahirap makita. Ang chemotherapy ay maaring pumatay ng mga cancer cells ginagamit ang chemotherapy bago ang operasyon upang mabawasan ang laki ng cancer. Ginagamit din ito upang mapagbuti ang mga sintomas at makontrol ang cancer kung ang operasyon ay hindi isang opsyon o kung ang operasyon ay hindi kumpletong matanggal ng cancer. Maaari itong magamit kasama ang radiation treatment, Post-surgery upang makatulong na ihinto ang pag-ulit ng kanser sa pancreatic. Ang paggamot sa radiation ay maaaring ibigay bago o pagkatapos ng operasyon sa kanser. Ibinigay din ito kasama ang chemotherapy ang mga nakatarget na paggamot para sa kanser sa pancreatic ay maaari ring makatulong sa pagkontrol sa kanser sa pamamagitan ng paghangad na patayin ang mga cancer cells na may mataas na selectivity. Ang pangangalaga sa kalakal ay nakatuon sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng pasyente ng pancreatic cancer sa pamamagitan ng paginhawain ng sakit at iba pang mga sintomas at mga side effects ng cancer at paggamot nito. Sana inyong napag-alaman na ngayon kung ano ang pancreatic cancer. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.